my smile on now. Me in the dark, won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a slim night. Hey, come on closer, now I'm waiting for you. But don't hurry up. Hello guys, welcome back to our channel. On today's video, we are going to do a condiments or spice organization. Ito po yung mga gagamitin natin. Stainless steel condiments bottle from Daiso. Yan, yung contents niya 65 ml or 2.2 fluid ounce. Meron siyang sizes ng mga butas sa top ng bottles. May large, medium, small. Tsaka ito yung portion na close. Ito yung malaking butas. Ayan. Yung sa lid ng bottle, meron rubber. Ito, yung rubber niya. Ang dito na bahagi ng bottle, makikita ang laman sa loob. Ito naman yung bottle for salt and pepper. Yung lid niya may letter P na design as for pepper. At saka letter S naman for salt. So, ito nang gagawin natin. Tanggalin muna natin yung label. Alam nyo, pangit kasi pag tinatanggal, dumidikit yung sticker nya. So, yung ginagawa ko nito, binoblower ko siya para matanggal. Sandali. Ito yung kanina na hindi ko pa siya ginamitan ng blower. Ayan, may mark siya ng adhesive. Pero ito yung may blower na, ginamitan ko na ng blower. Diba malinis?
Ito po yung drawer ng kitchen condiments. So, mag-organize po tayo ng condiments. Spices and condiments. Ganito lang po siya yung mga spices and condiments ko. Kumbaga, yung mga magic sarap, nakapack pa rin siya sa magic sarap, sinigang. Nilalagyan ko lang siya ng clip. Ayan. Ito yung basil. Ito naman, atsuete. Nakasiplak pack lang siya. Extra na magic sarap. Yung at saka ito yung mga hindi ko pa nabubuksan, bago pa. Oregano, turmeric powder, yung cinnamon powder, paprika, tsaka ito turmeric powder din siya. Yan, ganito lang yung ano ko. So, i-organize po natin siya.